Hello mga kalakbay gulay. So this is the day 1 of our composting. So yung mga kitchen scrap na gulay ginagawa po namin compost para sa garden. So ito po yung compost bin namin, which is Bokashi Composting. So ito po yung balde, meron siyang hole sa loob. Yung liquid na galing dito pumupunta sa ilalim, tapos yung liquid yun yung gagamitin yung pang-fertilizer din. So ito po yung kitchen scrap. Nagluto ako kaninang lunch na mga gulay. So ilalagay na po natin siya dito sa compost. Then buhos na natin. So ganyan lang. Tapos dapat to mayroon kayo nito. Ito po kasi yung magpapabilis ng fermentation ng compost nyo. So sprinkler nyo lang kaunti. Tansyahan lang. Basta lang magkaroon ng bacteria yung compost nyo, mabilis siya magano. So ayan. Ganun lang. And then press it. Ito po yung day 1 ng compost natin. Tapos takpan nyo ulit. Sealed. Yan. So every time may scrap kayo, hulog lang ng hulog, and then lagay ng brand. Okay? Hanggang sa mapuno siya. Pag puno na siya, sealed nyo for 14 days, sarado nyo. So every day lalagay namin yung kitchen scrap dito every luto or every mga veggies na kailangan ilagay dyan. So hanggang mapuno siya. Okay? So update ko kayo kapag napuno na siya at yung liquid pwede natin magamit sa garden. So another kitchen scrap for Bokashi for our compost para sa garden. Yeah. Konti lang sprinkler, spilling, ayan, sprinkle. Halit dininitin mo. Lang, kaunting rice bran. Kasi yan yung magpa-ferment ng compost para madali siya na mag-decay. Okay, and then cover it tightly. Okay. Ayos. So, kukuha tayo ngayon ng Bokashi liquid para pantanim natin sa ating halaman, pampataba. Ang tawag nila dito is Bokashi liquid. So, ayan. So, kuha tayo siguro mga 3 tablespoon. So tinatansya ko na lang. So ito yung liquid na lalabas. So sa isang balde siguro mga 2 to 3. So i-divide ko yan sa balde. Tama na yan. Okay. Then i-mix natin siya sa tubig. Ito na. I-mix natin sa tubig ng ating Bokashi liquid. Okay, siguro mga 2 tablespoon. So ako tinatansya ko na lang. Ayan. Okay. Yan. Nakita nyo may worm. Galing sa Bokashi container yan. Pero okay lang yan. So ito pa. And then haluin nyo lang. Pag sobra kasi matapang ang Bokashi liquid ng pure is na-experience ko based on my experience sa paggamit. Naninilaw yung dahon, parang nasusunog. Tapos dinidilig ko to sa paligid, hindi directly sa plant. Tapos mga 1 to 2 times a week lang ang gamit ko ng Bokashi liquid kasi masyado matapang siya. Kasi nga fermented, may acid. So kailangan i-dissolve mo siya sa water. Yung water na yan, malaking tulong na yan sa halaman. Ayan yung liquid fertilizer na tinatawag. So mamaya didilig natin ito sa halaman. Okay? Itong Bokashi liquid.
liquid fertilizer yung tinatawag. Okay, punta tayo sa garden. So ayan, didilig na natin yung Bokashi liquid fertilizer sa ating mga halaman na tinimpla natin kanina. So ayan, yung mga talong. Okay, so dilig mo lang sa paligid. Directly sa mga dahon. Dilig nyo lang yan. Ito. Ito mga rapid salad. Dilig nyo lang ito sa paligid. Okay. Sa merigo. Ito sa talong. Okay, dito sa ating tomato. Ayan. Okay. Ito yung update natin ng Bokashi compost bin. So after mga 3 weeks, ito na siya. Okay. So first time kung binuksan yan after mga 2 weeks kasi sisil mo siya. Napuno ko siya mga 3 weeks. Tapos sinil ko ng 2 weeks. Ngayon ililipat na natin sa compost bin. Okay. Yung bin natin, tapos ilipat natin dito sa ating compost bin. Diyan natin ipoproduce yung compost. Okay. Ilipat na natin yung galing sa Bokashi bin. Pako. Kanya, amoy fermented food. Amoy fermented. Tapos yan natin jar. At saka natin tatakpan ng lupa. Ngayon na rin? Oo. Tatakpan natin ng lupa. Gagawa ang lupa. Sugasan natin ito. Lagyan na natin ng yung lupa. Uy, di pa naman. Isang ganito daw ang ilalagay. Kaya na. So, ito yung ginamit ko. Ayan. Tapos spread nyo lang yung lupa. After 2 weeks, ito na po yung compost namin. So galing po to sa mga kitchen scrap. Nilagyan ko ng mga ipil-ipil, akawate, mga nitrogen fixing plants. Pero dried po yung nilagay ko. Hinalo ko dyan sa kitchen scrap. Kuha tayo ng kaunti para ma-check natin. Pwede na. So tandaan nyo, hahaluan nyo ng lupa. Dami-daming lupa rin yung hinahalo ko dito. So yan. So ito na.
mainit. So ayan o. Ito na po yung iba. Kasi yung mga nitrogen fixing po yung nagkukos siya ng heat. Ayan. So ayan po. Ayan na to. Bali pwede na to. Huwag nyo lang ilalagay directly sa halaman. Ilalagay nyo sa paligid ng halaman. Siguro mga isang dangkal. Isang dangkal bago dun sa halaman. Yung layo niya. Yan. Yan. Pwede na yan. So tandaan nyo, huwag nyo ilalagay directly sa paligid lang ng halaman. Okay, ayos. So from start to collecting sa kitchen scrap, mga tira-tira sa kitchen, ito na po yung end result ng ating composting. Okay. So parang we already closed the loop in composting. So ibabalik na natin yung mga kinompos natin sa lupa para magamit ng mga halaman. So okay. So para tumaba ang ating lupa at halaman. So yung malaking factor ang organic composting sa paghahalaman. Nakakatulong siya sa pagpapataba ng lupa at ng halaman. Marami yung methods ng composting. So isa lang to sa method ng organic composting. So merong mga vermicomposting, sa bulate. Ito naman Bokashi Composting. Okay, so ayan. So maraming salamat. Thank you for watching. Sana may natutunan na naman kayo. Please like, share, and subscribe to our Facebook page and YouTube channel.